my name is Sandra, and you're watching Micro Moments. Today's video is already part 10 of strolling around Oslo, Norway. Yes, naglalakad-lakad pa rin tayo dito friends sa streets ng Oslo. Pero yung destination natin ngayon ay papunta na sa library. I-check natin friends kung kukunti na lang ba ang mga tao na gustong pumasok doon sa new library. Kung nagtataka po kayo friends kung bakit hindi nyo po ako nakikita from part 1 up to now part 10, yun po ay dahil yung camera po ay isinuot ko po. Yes, para pong front bag. Diba backpack sa likod. Yung camera, sinuot ko siya dito sa front, sa dibdib. Kaya hindi nyo po talaga ako makikita. Kaya po, yung view na nakikita nyo ay parang kayo lang talaga ang naglalakad. Kasi nga, gusto ko pong ma-experience din ninyo na parang kasama ko talaga kayo. At number 2 reason ba't ko isinuot yung camera ay dahil last year po, nag-vlog din ako sa Oslo. Bit-bit ko yung camera. Yung camera naka-point po sa akin. Pero kahit ganun po yung nangyayari, yung mga tao po na nasa paligid ko ay naiilang talaga. Dito po kasi sa Norway, camera shy po sila. At nirerespeto po dito yung privacy ng ibang tao. Kahit, di ba, ma-vlog ka, hindi naman sila talaga yung subject doon sa vlog mo. Pero dahil nga, conscious yung tao na may camera, kung kaya tumitingin sila tuloy sa camera, nakikita tuloy yung mukha nila, di ba? Instead na maglalakad lang sila na usual, ng normal. Kaya isinuot ko po para yung mga nakakasalamuha ko, yung naglalakad lang na iba ng mga tao ay di nila napapansin na may camera akong dala-dala. Kasi nga nakasuot, parang part lang ng damit ko. Kasi naka-ano po ako naka-jacket. Hindi siya halata na may camera sa dibdib ko. Yun. So, number 1, parang first hand experience nyo, parang kayo yung naglalakad, nakikita nyo kung ano yung nangyayari sa paligid, na parang nakapunta talaga kayo sa Oslo. Number 2, para naman hindi mailang ang mga tao na nakakasalubong ko na may camera akong dala-dala. Ganun yun, friends. So, okay lang sa akin kahit hindi ma-expose yung mukha ko sa strolling in Oslo from part 1 to part 10. Okay lang sa akin yun, friends. Kasi, nasa-satisfy ko naman yung gusto kong mangyari. Diba? And I hope, friends, na nasiyahan naman kayo sa ginawa kong maglakad-lakad na parang nakasama ko kayo. Yung ganong feeling, I hope na-achieve ko yun.
tao na lang ba ang nakalinya ngayon na gustong pumasok ng library? Kasi kaninang tanghaling tapat. As in, sobrang haba ng linya kung kaya napag-isipan ko maglakad-lakad muna. Kaya nangyari po tong strolling around Oslo, Norway nang dahil po sa haba ng linya sa library. Kasi nga po, yung gusto ko pong mangyari sa araw na to ay pumasok talaga sa library. Kasi namimiss ko, sobrang hilig ko po talagang pumasok ng library pag pumunta ng Oslo. At yun po talaga yung goal ko, ang magpunta ng library. Pero dahil sa sobrang haba ng linya, kung kaya napag-isipan kong maglakad-lakad. Nangyari ang strolling around Oslo from part 1 to part 10. Tingin nyo kaya, friends? Anong tingin nyo? Kukunti lang ba ang linya ngayon? Or may naglilinya pa bang mga tao? Ano sa tingin nyo? Friends, ano sa tingin nyo ang makikita nyo sa loob ng library aside from mga libro? Ano ba ini-expect nyo na makita sa loob? Kasi sa case na to, tingnan nyo friends, medyo mahaba-haba pa din ang pila, pero syempre mas shorter siya kumpara nung first time na nakita natin yung linya ng mga tao, diba? Bakit ganun na lang kahaba ang linya ng mga tao na gustong pumasok sa library? Ano sa tingin nyo? Paki-comment naman dyan sa comment section below. Ano sa tingin nyo? Ba't ganun kadaming mga tao ang gustong pumasok? Kasi sa case ko, friend, yung Old Deshmansky Bibliotheke, paboritong place ko talaga yon. Kasi katira po ako sa Oslo 2012-2013. Palagi po ako nasa library everyday. Sundays lang ata, hindi. Saturday, Sunday. Yun lang, hindi ako pumupunta. Kaya gusto kong makita anong kaibahan ng old at saka new Deshmansky Bibliotheke. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.